Gaya ng naipangako ko kahapon, ituturo ko kayo dito sa hotel kung saan po ako naka-stay dito sa kwarto na naka-assign sa akin. So ngayon, is siyempre mag-uumpisa po tayo sa may pintuan. At by the way, naka-stay po ako dito sa room 1501. Ayan. So dito, mag-uumpisa po tayo sa may pintuan. Siyempre, meron kang card na ibibigay para itatap mo doon sa labas ng pintuan para makapasok ka. At syempre, alam nyo kasi dito, yung card na hawak mo, di ba, tinap mo na siya, tapos dadalhin mo po dito, yan, isisiksik mo po dito para mag-on po yung ilaw. Kasi pagka hindi mo po isisiksik yung card mo dito, ay hindi po mag-on yung mga ilaw. Ayan. So, tatandaan po ninyo, no? Baka sakaling magawi po kayo sa ganitong klaseng hotel, no? So, at least alam nyo na yung gagawin ninyo. Okay, mag-uumpisa po tayo dito. Yan. So, may malaking salamin. May malaking salamin dito. Tapos, yung pintuan, no? Papunta dito sa toilet. Ayan, pintuan. And then, meron ding closet or cabinet. Ayan. Nakikita niyo pag-open natin, meron po siyang unan. So, kung kailangan nyo ng maraming unan, ayan, meron pong extra unan. Tapos, meron po tayong bedsheet o kumot. And then, meron pong yung yung plantsahan. At saka, syempre, meron yung plancha. Ano ba itong tawag to? Ironing board. Ayan. Syempre, nakasabit dito yung mga damit ko. Kasi may mga hanger naman. Kaya, ayan. Ayan. So, dito, sa parte dito is, ang kagandahan kasi sa ilaw na ito, pagka tumapat ka dito, ay kusa siyang bubukas yung ilaw. Tapos, pag lumayo ka, papatay yan mamaya. So, meron kaming initan ng tubig, kaso nga lang walang kape. And syempre, meron na rin kaming baso, no? At kung sa ano din to, para sa kape, at meron talagang tubig, no? Kasi kung gusto mo magpainit ng tubig at magkape. Pero yung kape kasi, tatawag ka sa baba, magre-request ka at magdadala sila rito. So, ito is yung mini ref. Ayan. Kung meron kang ilalagay dyan, ay pwede. Meron ako. Ano kasi, alam nyo, ang hotel na ito, hindi na bago sa akin kasi yung napansin ko, doon sa hotel din, yung kung saan naka-stay ngayon, yung alaga ko, yung bagong kasal na alaga ko, ay para kasing ganito siya. Kaya, parang familiar sa akin, no? Ayan. So, meron ding comforter dyan. Yan, nakikita nyo naman. At syempre, papasok tayo dito sa toilet. So, ito po yung toilet. Ayan. So, meron siyang shower. At ito po yung lagayan ng sabon. At ito po, meron pa siyang cold and hot. So, sa mga hindi po nakakaalam, yung red po, yung kulay red, yan, nakikita ninyo? Ito is hot po siya. At saka yung kulay green is yung normal lang siya na tubig, no? Kasi may mga tao kasi na hindi pa nakakapasok sa mga ganito. So, in case po na makapasok po kayo, at least, meron na po kayong idea. So, yan. Yan. Medyo maluwang naman siya. At merong towel. Pero ako kasi, pagka pumapasok ako sa hotel, ayaw kong ginagamit ang towel kasi iniisip ko, iba't ibang taong gumagamit sa towel. Kaya meron po akong personal na towel at yun nga, nilabhan ko yung panty ko. Huwag kayong mag-alala, malinis yan. So, syempre, yan. At dito is,
Siyempre, yung toilet bowl, meron tayong tissue, meron tayong dustbin, at saka yung mamomonitor ninyo kung pumayat ba kayo o tumaba. At syempre, meron din tayong counter dito at saka merong telepono. So kahit ah, tumatae ka, ay pwede kang tumawag. Ayan. Ayan, may malaking salamin. Tapos dito, sink. Ayan. At meron namang baso dyan. Siyempre, gamitin natin pag mag-toothbrush tayo. At saka meron tayong sabon. At dito is walang laman. No? At syempre, palabas na po tayo. Ayan, yung mga nagkakalat ng mga gamit ko. Huwag nyo na lang pansinin. Ayan. So, punta tayo dito. Ito is para sa aircon, no? At meron tayong lampshade. Ang ganda po ng lampshade, magkabila po doon. Ayan. At syempre, nag-charge ako kanina. Meron ding side table, magkabila din. At saka ang ganda ng painting. Ha? So, ito po yung bed. Ayan. Ayan. At meron po silang television kung gusto mong manood. At syempre, meron ding mga table dito, no? Ayan. Huwag niyo lang pansinin, mga gamit ko ang mga yan. At ang ganda ng lampshade, di ba? Nagagandahan ako sobra sa mga lampshade nila. Actually, ano to? 1, 2, 3, 4, apat yung lampshade nila. At dito, mababasa mo is, sabi niya, thank you for not smoking. Fine 10,000 pesos per night. So, kung nag-smoke ka ng 10 gabi na nag-stay ka dito, so magfa-fine ka ng 100,000. So, ano ba ang pipiliin mo? Mag-i-smoke ka? Akala mo hindi nila madedetect yan? Yeah. So, iwas-iwasan lang na papasok na manigarilyo, no? Dahil ipinagbabawal po. Lalong-lalo na sa mga class na hotel. At syempre, kung gusto mong tatawag, meron po dito. Meron po dun sa CR at meron po dito. At saka ipipress mo lang yung 1 at dyan. At syempre, meron ding upuan. Ayan. Gaya na nasabi ko, meron ding side table dito, merong lampshade ulit, tsaka yan, yung lampshade malaki. At ito, dito ako nagagandahan sa sofa na to. Kasi, pwede siyang, yung double purpose, sofa, at saka pwede ring bed. Ayan, sofa bed. At yan, kurtina. Klino-close ko yan paggabi. So, ang ganda po siya. Sobrang nagagandahan po ako dito sa kwarto, no? At ang ganda pa ng kulay, no, sa loob. Ayan, huwag niyo lang pansinin ang mga gamit ko kasi inilabas ko yung mga gamit ko, kinuha ko kasi yung mga shampoo ko, mga toothpaste, mga toothbrush, yung mga toiletries ko, no? Kaya pinaglalabas ko at syempre kukuha din kasi ako ng mga gamit. Iayos ko din yan pagkatapos. Yan. Ito po yung floor niya, di ba? So, ang ganda po. So, yun lang. Ang maisha ko dito sa room tour kung saan ako naka-stay. Ayan. Bye-bye! See you again sa next video.